Madison, anak! Ninerbios na baypay ni Elsie sa pamangkin na inaayusan na isang bakla. Nasa loob sila ng villa sa labo. This is a celebration she doesn't want to miss. The inauguration of the new governor of Camarines Norte. Para sa kanila isa yung bagong simula. Bagong pag-asa mula sa isang ganit na gobernador na halos wala namang nagawa kundi puro pansarili lamang. Oo, hindi sa patang tatlong tong termino para magawa ni Dusk ang lahat. At kung hanggang kailan balak ni Dusk na manilibihan, isagad man ito hanggang tumanda itong public servant, susuportahan ni Addison. This is not just an inauguration for him, but also for her. Nanunumpa siya na anuman ang pagdaanan ng boyfriend niya, narito siya nakasuporta. May threat man o wala. May mga dumating! May matandang gwapong dumating tsaka mga lalaking brusko. Kaya gagandang lalaki anak. Bulalas ni Elsie. Ilan diya? Kagabi lang sila nito nakita. Ipinasundo ito ni Das kasama ng mga pinsan niya. May mga damit silang pang formal. She was wearing a Filipiniana with light pink assets. Hindi imposible ang repair sa mayayaman. May mga sarili tong modista. Kahit medyo maluwang sa kanya ang damit ni Freya noon, walang naging problema. It's the look perfectly on her. Dalawang poging bata. May isang babaeng maganda na parang buntis. Tapos may matanda parang kastila. Knocking on the door. Sigaw mula sa labas ng kwarto. Nakagad niyang nakilala. Si Ramona. Bigla siyang sumaya. Hindi pa niya nakikita babae mula nang dumating sila. Sa hotel siya ay tinuloy ng dusk. At kahit na hindi aabot sa kalidan ng shangri ang hotel nila doon walang problema sa binata. Nasanay na yon sa buhay probinsya. Pasok! Anya naman ang bumukas ang pintuan. Nilawal ang kasambahay na karga si Fiago. Ate Mona! Tiri niya at agad na lumapit ang babae. Niyakap siya. Oh my goodness! The Alas is back to the town. You're so crazy for leaving the man in agony, ha? Akala namin babalik sa pagsusugal sa smiyo. Lucky he was already maternity. Eh? Agad itong napaisip. Parang mali. Maternity ba? Maturity? Ang tanga ko talaga, girl. Nagkatawanan sila. viago Maluhalohan yung karga sa alaga na ang taba. May ribbon din to sa leeg. Kaloka ka, day! Iling pa ni Ramona. Ikaw lang ang nagpatino sa amo kong sugarol. He was even crying at night, dramatizing, Addison, my loves. Umiiyak pa ito, kunwari, at parang baka na humahagulhol. Pignatong tumigal na may tumikhem sa may pintuan. Lahat sila napalingon at nalaglag ang panty niya na no makita ang gwapong si Dusk na nakapamul doon in his barong Tagalog. You're such a crazy liar, Ramona. Anito sa kasambahay na parati nilang kakontra sa lahat pero hindi naman naghihiwalay. Tumingin to sa kanya at parang may dumaan na pagkislap sa magagandang mga mata. Ay, sus naman si darling senyorito. I know deep inside you're dramatizing. You're very dead to the first lady of the Republic of Camarines Norte. Let's go, Mother Elsie. Let's entertain the Castello Verdes. I'll meet you, the daddy, sir. Kinuhang muli ni Ramona si Fiago sa kanya. Tapos ay hinla si Elsie papalabas ng kwarto. Mauna na rin ako. Finish na job. I'll check the service. Kindat ng baklang sikat sa probinsya nila bilang coordinator at makeup artist, hindi ng patay, kundi ng buhay. Naiwan na lang sila ni Dusk sa loob. Stand up, mahal ko. Anito sa kanya at kinikilig siya sa tuwing tinatawag siya nitong ganun. Tumayo siya at nahihiya, sinipat ang sarili. God, parang gusto ko na maging presidente ng Pilipinas. Anito sa kanya kaya napahagikik siya. Lumapit to kaagad at niyakap siya sa may bewang. Bigla itong napabuntong hininga. Bakit? I am quite terrified. She made a face and she was surprised to hear such a word. Terrified. Ikaw? Um, pinisil nito ang kamay niya at hinalikan iyon. Kapag kwan. Para naging habit na ni Das ngayon na gawin iyon kapag dito kampante sa isang bagay. Kissing her hands means calming himself. This is a heavy commitment, sweetheart. I've never been a father, but now I'm a father of thousands of people, and they're expecting something big from me. I am afraid to fail them. Gumiti siya rito. Mahirap lang ako, Dusk. Alam ko ang problema na mahihirap. Basta ibigay mo sa amin ng maayos na serbisyo ng pampublikong ospital. Yung hindi sila mahihirapan na kung san-san patatakbo para lang makakuha ng donasyon, ng dugo, platelet, o ano man, magiging masaya na sila. Ibigay mo ang tulong na para sa kanila sa tuwing nahihirapan sila sa bill sa ospital. Sa pambili ng gamot, magiging masaya na sila. Hindi mo sila lahat maasikaso at hindi lahat mape mo pero alam mo sa sarili mo ang ginagawa mo para sa kanila. Magpaaral ka. Magbigay ka ng mga trabaho sa walang wala kahit tagawale sa tabing kalsada. Tagalinis ng tabing ilog. Magpadala ka ng pagkain pag may kalamidad at wag na wag kang magpapapasok na mga ilegal. Mamahalin ka ng mga tao dito. Idibo na ako mag-aaral. Tutulungan kita at magiging handsome ako sa pagkakawang gawa mo. Kaya ko magsakripisyo para matulungan ka. Niyakap siya nito kaagad. I think I will never allow that. Mag-aaral ka na. Ngumiti siya. May isang taon pa siya para hindi mag-aral. Matutulungan pa niya ito. I still have a year to prepare for that. Tutulungan na muna kita at kung natatakot ka. At sabi mo hindi ka pa naging ama pero ama ka ng libong tao. May isa ka pang inspirasyon ngayon, Dusk? She held the sand and put it in her tummy. Umar kong kilin nito at parang namutla. Two months. Damn it! Agad tong napangisit tapos ay humalakhak na niyakap siya na mahigpit. Napangiti siya dahil hindi niya inaasahan ng reaksyon nito. Ang akala niya noon magdududa ito. Magpapa-DNA dahil sobra nitong yaman, pero nagkamali siya. Walang pagdududa si Dusk sa ipinagbubuntis niya at ipinagpapasalamat niya iyon. Napakaswerte na magiging anak nila. Oh God! Thank you for another inspiration. Wala na talaga akong kawala ngayon sa pagiging daddy. I don't have any excuse. Daldal -dal nito at saka siya tinignan. Really? Tumangu siya. Humugot si Das na malalim na hininga tapos ay parang proud na inilayad ang dibdib. Kasal na lang pala ang kulang. Anito, kaya natawa naman siya. Hindi po ako nagmamadali, Mr. Governor. Ah, hindi ka excited na maging asawa ko? He sounded irritated now. That is why she giggled. Nako, nag-overthink na. Siyempre excited pero sa ngayon, malaking obligasyon na dapat mong gampanan. Nandito lang naman kami ni baby sa tabi mo kahit walang kasal. Bata pa naman ako. And I am damn old sweetheart. Turning 34 na ako at he sighed. Ang daming ang dapat gawin. Para tong ladies maya tapos sinawa ka ng tiyan Just wait anak. Magpapakasal kami ng mommy mo kapag pwede na. Daddy took an obligation in this province but I promise you. Kayo pa rin ang priority ni daddy kahit alam kong mahirap. Sabi nito na sumulyap sa mukha niya. I ask for your understanding, sweetheart. If there are times na hindi ko kayo maintindi, it will never mean I don't love you. Addison nodded. Naiintindihan ko. Maraming pwedeng dumamay sa akin. Ayan ang tiya ko, ang tiya mo, si Ramona, si Leonisa, si Nanay Selma. Hindi kami mawawalan ng matatawag kapag wala ikaw. Mag-focus ka lang muna sa pagiging gobernador. She smiled and fixed his colors. Halika na, baka mahuli pa tayo. Mamaya na lang ulit tayo mag-usap. mo may mga dumating na bisita eh. naki na kagad si Elsie. Just papa and my brothers. And my sister-in-law, Desire. my sister-in-law ka na? Hmm. She is midnight's wife. May baby na sila. Kakapanak lang niya and she's also young. Turning 23. You're much younger. Talaga? Anong natapos niya? Still studying medicine. Wow! Ang yaman naman nila. Anak siya ng general Matagal-tagal pa siya mag-aaral. She was married to my football player brother. Knight? She just nodded. Nahihiya siyang makiharap. Ito na naman ang kanyang insecurity na wala siyang kahit na ano. Para siyang lalamunin ng dupa kapag pinag-uusapan ng mga ganong bagay. Kahit walang intensyon si Dust na kung ano, nakakaramdam siya ng panliliit. Gusto rin kasi niyang maging kabagay-bagay siya dito. Kahit man lang simpleng diploma, sana sa kolehiyo masaya na siya. Hey, What's with that little silence? I hate silence since you walked away. Spill it out. Umiling siya. Um, wala naman. Nahiya lang ako kasi ganito lang kami. Tapos kayo, ang asawa ng kapatid mo, anak ng general. Sweetheart, sambit ng binata na may pakikidalamhati. Risking your life to warn me for a threat was more than enough reason for me to choose you over a billionaire and a professional degree holder. Don't be ashamed. We both know what you did for me. And besides, Papa likes you. Ngumiti siya. Tumango siya dahil totoo yun. Gusto siya ng ama nito. Siguro kailangan niya maging bingi sa panghahamak na marilinig niya. Piyadong taas kilay ang mga babaeng magkakagusto kay Dusk. Pero ang minsan niya nang pinataob ay isang Rihanna lustre. With a silver spoon in her mouth. And speaking of that woman, nakalabas na yon sa kulungan dahil sa piyansa. Pero ang ama hindi nakalabas maging si Falcon. Si Mr. Enriquez nakiusap ang otoridad at nailing na lamang sa mga nalaman. Zuniga was ordered by the court not to draw closer to them. Kapag may natanggap silang threat or may nangyari sa kanila, aksidente man o hindi, si Riana at Eduardo ang unang iimbestigahan. Iyon ang kapangyarihan ng isang dusk na kahit hindi pa man nakakaupo bilang governor o maaling ang una ang lakas laban sa masasamang tao. Halika na, baba na tayo. Yun na ang naging sagot niya kay Dusk. Sa halip na ialok nito sa kanya ang braso, hinawakan nito ang kamay niya. Tapos ay hinalikan siya sa ulo. Kung walang lakad, patay ka na naman sa akin. Nagawa pa nitong ibulong sa kanya bago sila tuyo lumabas. And she blushed. Inihanda niyang sarili para makilala ang pamilya nito. Hindi siya maniliit dahil wala namang nangahamak sa kanya. Tulad noong nasobrahan siya sa pag-iisip ng masama, na uwi siya sa maling desisyon, bagay na hindi na niya papayagan na mangyari ngayon. Dusk needs her beside him and she will never let him be alone. Pagkatapos ng inaugurasyon, tumuloy sila sa family gathering nila sa villa. After the pictorial, she changed her clothes. Pakiramdam niya buong katawan niya ang naninigas sa manggas noon. Simpleng bestida na lagpas tuhod ang sinuot niya na maraming botones sa harap. Bilin ni Leonidas sa Manila bago sila umuwi. Ngayon, nakaupo sila sa mesa. Di naman niya halos ginalaw ang pagkain dahil sumusuka siya kapag marami. Nakagawian na niya ang kakaunti lang kakainin, pero mayat maya ang kain niya dahil mayat maya rin siyang gutom. Sayang, umalis na si Nadzire dahil magpapahinga ng baby. Gusto pa naman sana niyang makakwentuhan ng babae dahil mabait yon isa sa mga bahay ng mga Valdrosa ang inuokupa ng mag-asawa. At nakakatawa na kahit mahirap ang pamilya niya, welcome na welcome sa buong pamilya ni Dusk. Si Santino, inaasahan niyang makikita niya rin sana pero wala ro yon at nasa Maynila. Nag-aasikaso ng mga papeles para naman makapunta sa Canada. Busy pa si Dusk sa mga bisita na matataas at mga kilala sa gobyerno. Nakaupo lang siya at manakanaka, sumisip-sip sa kanyang buko juice. Are you okay here, iha? A man spoke behind her. Agad niyang naibaba ang baso at tumingala sa likuran niya. She saw Leonardo, smiling a bit. Opo, okay po ako, senyor. Ano yan na parang naiilang dito? Senyor? Natawa ito at saka naupo sa tabi niya. Hawak ang wine glass. You are supposed to call me, papa. Nahihiya siyang yumuko. Nakakahiya po. Magkaka na ako kay Dusk. Hindi maganda na ang tawag mo sa akin. Why don't you join him there? Dapat masanay ka na sa ganito dahil gobernador na siya. Somehow you will adjust. Tumangu siya pero naagaw ang atensyon niya ng babaeng pumasok sa malawak na garden ng mga valdrosa. Si Rihanna. Hindi ba to pinagbawalan nung lumapit kay Dusk? Nakaramdam siya ng inis. Hanggang sa gantong okasyon ba naman na masaya sila Darating pang ang babaeng to at sisirain ang mood niya? She forced herself to move away her eyes. Nayalis man niya ang mga mata, nagpupuyos pa rin ang damdamin niya lalo na na maalala niya ang mga panlalait ni Yana sa kanya. Kaya siya sobrang nakaramdam na insecure siya at hindi bagay kay task Bigla, hinawakan ni Leonardo ang kamay niya at tinapik iyon. Maraming sitwasyon na mangyayaring ganito. Habaan mo lang pasensyo mo, Allison. Opo, sagot niya dahil alam naman niya. Halos parang pag-artista na rin pala ang pinasok niya. Kailangan niya ng napakahabang pasensya. Tumayo si Leonardo at iniwan siya. Naglakad yon papunta naman sa ibang mga bisita. Sa pagkakataong yon nalipat ang atensyon niya kay Dusk. He was now walking towards the woman, a reason for her blood to boil. Nakamasid lamang siya. Kaswal lang naman na namulsa si Dusk sa harap ng babae. Formal pero di pa rin niya gusto dahil ilang beses na rin nagtalik ang mga to. Napainom siya ng juice nang wala sa oras. May umuusok ang ilong sa galit. Ramdam ni Dusk sa sulok ng kanya mga mata. Natatawa siya pero pinigil niya. Saglit niyang pinakarapan sa Riana bilang pakikisama. Pero bokhang ang saglit na iyo'y buong buhay niyang pagdurusahan. Dusk make sure that after seconds of talking to Riana, he would go to Addison. Kailangan niya kaagad na magpaliwanag kung ayaw niyang masira ang kanyang kinabukasan. Diretso siya sa may likod ng dalagang hindi nakatingin sa kanya. He immediately put his hand on her shoulder and squeeze it. Hinirikan pa niya ito sa tuktok ng ulo. How's my love? Malambing na tanong niya. Itanong e, mo sa buwan. Angil ito kaya't napahalakak siya. Wala sa sariling tumingala siya sa langit. Moon, how's my sweetheart? Walang sagot, mahal ko. The moon is sleeping. Selos ka? He pulled the chair and sat beside her, facing her. Inayos pa niya ang buhok nito. Ang ganda mo pa rin kahit tapos ng inauguration. Huwag mo akong bulahin, Dusk. He scratched his brow. Walang mali siya. I just wanted to be casual because there were those media men. Kailangan ko magpaka-plastic. This may was very evident in his voice and that's when she looked at him. Kung ako lang, ayoko na siyang makaharap at nagulat akong pumunta pa siya rito. Gusto ka naman kasi niya, kaya kahit ang laki ng kasalanan ng tatay niya, kinakapalan niya ang na makapunta rito. as Assuming siguro na may chance pa kayo. Siya kasi ang dahilan kaya at malaki ang insecurity ko. Anito na parang nalulungkot na naman. Ang buntis pala maramdamin. pa palang pasasamain ang loob nito. Ininsulto niya ako nung bago ko Kung para raw sa kanya, wala ako at hindi ako babagay sa iyo. Totoo naman. Irap pa nito sa kanya. Di siya makaapuhap ng salita at huminga na lang siya na malalim tapos ay hinalikan to sa braso, sininghot pa. Kapag ako nang iinsulto sa iyo, saka mo damdamin. Kapag ibang tao, wala silang karapatan. Don't be mad at me, sweetie. Don't be jealous. Wala ka naman dapat ipagselos. Magkakababy na tayo. Binuntis na nga kita eh. That's a big proof that you're the only one I want in my life. Sabi ko naman sa'yo, kahit may laso ka ng plastic sa buhok, tsaka may dungis. He chuckled. Humaba ang labi nito, pero agad niyang hinalikan, kaya natawa na rin to sa kanya. Come here, let me hug my first lady. Selosa? Kahit pogi ako, wala akong babae. Di ako mahilig sa babae. Sabi niya rito at saka ito masuyong niyakap. Yumakap din to pabalik sa kanya. Wala na akong babalikan na kahit anong bisto ko noon. Sugal man o pambababae, I have all the reasons in this world to behave and remain as a responsible partner and a father. My dirty tag would remain as a tag in my past, but would never be counted in our future. He said that not only as words that came past his lips, but came as a sincere promise. Kung halos mamatay siya nung isara ang mga accounts niya, paano pa kung ang mag-ina niya ang mawawala kung sakaling ko siya? Sorry, she sweetly said. I don't accept sorry verbally. I need a ride. Bigla tong napatikal, tinignan siya. Kaya't gano'n na lang ang tawa niya sa reaksyon nito. The governor's order to his queen. Kung lulusot lang. Nangit ito sa diligtong niyang salita at saka ito tumayo. Yes, lusot na lusot. Kung sa sugal lagi siyang talo, sa totoong taya ng buhay, magiging parati siyang panalo at wala na siyang mahihiling pa. Tatlong taon na nakakalipas na tapos ang termino ni Dusk sa paninilbihan bilang gobernador. It was true that all his people accepted something perfect from him. Yun ang hirap sa mga tao, eh, masyadong perfectionist. Tao lang siya, at di naman Diyos na kayang gawin lahat sa loob ng tatlong taon. Though with God, nothing is impossible, right? But no explicit miracle happens in a day. It comes in many different forms and cannot be seen by the naked eye. Hindi man niya natapos lahat, marami siyang nagawa para sa si mga tao, lalo sa aspetong pangkalusugan at tama si Addison, Masaya ang mga tao dahil sa mga nagawa niya. Binuhay niya ang kaisa-isang malalang problema ng probinsya. Ngayon, buhay na ang kanyang provincial hospital. May gamot, mababait na nurses at doktor, maayos ang serbisyo. Wala siya magagawa sa mga talagang dapat ng mamatay. Hindi niya yun mapipigilan pero kung dahil sa kapabayaan, walang ganong isu. He also renovated the airport. May mga bagong eroplano kung saan di mahihirapan ng mga tao sa pag-travel. Ngayon ang opening ng airport, ang intonasyon niya ay pinakikita sa madla. Masaya siyang nakamasid doon. Ngayong araw din kasi ang pagtatapos ng kanyang serbisyo. Bukas manunumpa na ang bagong halal na gobernador na second cousin niyang babae. He gave way. Ayaw na niya. Di na siya lumaban kahit ang mga tao inihihiyaw pa rin ang pangalan niya. Pinasara niya mga illegal mining, mga nakatagong ilegal na pasugalan na ipinatayo ni Zoniga ang pag-aari ni Nicanor. Pinalitan ng ni mga bagong establishment, nagbukas ng mga bagong trabaho sa mga nangangailangan. He built schools, private but free, for the youth. At isa si Addison sa mga matsagang naging guru doon. Napakaswerte niya na kahit naging madali ang tatlong taon bilang amanan ng lalawigan, meron siyang supportive fiancé. Nag-anak ito sa panganin nila na si Sask. Sa ngayon, dalawang taon na, pero all out pa rin ang suporta na magiging misis niya sa kanya. There were times may mga tuksong lumalapit, mga babae malamang pero naging matapat siya. Sugal nga, hindi niya pinagpalit sa babae. Si Addison pa kaya? Ano pa ba ang mahihiling niya? Naiinis lang siyang makasanayan nito at maimmune ito sa mga ganon dahil parang dito nagsiselos. Pero natatawa lang to kapag naiinis siya. Paglipas ng mga araw, sila pa rin na magkakampi sa lahat. She supports him and he supports her. Ngayon, ibibigay niyang para dito. Mag-aaral to para makakuha ng pinakaasam na diploma. She wants to be a teacher, of course. He has a plan for her. Magtatayo siya ng sariling paaralan at ito ang magmamayari. Para walang boss at walang aapi dito, walang mang-uutos. Higit sa lahat, alam oras silahin niya ito. Nariyan lamang ito. I'm ready! Annie Addison. He smiled. This woman never failed to mesmerize him. She was wearing a pencil-cut skirt and an off-shoulder. Motherhood did not make her look less lovely. Lalo tong naging sexy at maganda. Dati, medyo payat pero ngayon lalo nagkalaman. Her hips became more prominent and so as the heart shape of her face. Palakpakan na ng maputo ni Das ng ribbon sa entrance ng airport sa Bagasbas Daet. Nakapila mga tao sa labas ng airport. Tumatanggap ng mga binalat na relief goods para sa opening. Libong naroon, napakahaba ng pila, nagkakagulo ang mga tao. Sila at ang mga importanteng tao ay dumiretso sa loob para makita mga eroplanong dinonate ni Dusk. Sa history ng probinsya, ito lang ang gobernador na nakapag-donate ng eroplano. Simple lang dahil mayaman to. Pero alam ni Addison sa puso ni Dusk, hindi yon kapalaluan o ano. He just wanted to help. She saw how he wasted money for gambling, and she knew that two airplanes did not cost that much for this guy. Dusk was so kind. It was his form of helping. Alam niyang gusto nito may remembrance tong maiwan bilang tanda na naglingkod to sa napakaraming tao sa probinsya. And she was a proud girlfriend. Sino mag-aakalang isang tulad niya na alikabok sa lipunan? Isang ordinaryong tao magiging kapareha at karami nito sa lahat. Kahit siya hindi nakitang darating. She smiled when she looked at the ring around her finger. Tapos tumingin kay Dusk, karga na ulit si Sask. Kausap pa mga bisita. Siya naman patungo sa pag-abot ng kanyang mumunting pangarap. Simple ang gusto niya ang makapagtapos, maging teacher, maging ina at maging asawa. Whoever Dusk is, whatever he could give, she's still the same Addison who had simple dreams in life. Handa na rin siyang pumunta sila sa Maynila, pero dito ang gusto niyang kasal. Gusto niya sa katedral kasi dito siya ipinanganak at lumaki. At narito rin ang mga magulang niya nakahimlay. Alam naman niyang papayag si Dusk ka gusto niya. Sa mga nakaraang taon niya na ito, kung gaano siya nito pinahalagahan. Mahal na mahal sila ni Dusk. He was really her superman. He was able to do everything for them and for his people. Narating nilang dalawang eroplano at iba pang mga eroplano. Dalawang malaki at apat na maliliit. What can you say about my accomplishments, sweetie? Very proud. Maagap niyang sagot dito. Wala akong masabi, actually. He just gave this province a new life. A good life, perhaps. Thank you. You inspire me a lot. I base on your life. Lahat ng kailangan mo, inuna kong isipin at it never failed me. Ngumiti siya. Hindi yon insulto na pinamumukha nitong mahirap lamang siya. He succeeded for looking at her as his model dalang ang tulad niyang isa sa mga taong nangangailangan ng lahat na ang ibinigay nito. Mayaman kasi ito kaya hindi nito alam ang buhay mahirap. Kaya natutuwa siyang naging mahirap din siya. May maganda yung naidulot sa pagsaservisyo ni Dusk. Don't you want to come with me to take a photo on this plains? Anya nito at sa kanila hadang palad sa kanya. Karga mo si Sask. Tanong niya rito. Of course, today is my last term and I want to be with the two most beautiful people that ever came to my life in my last photos as the governor. Not the gambler, ha? Huh? He chuckled. Natawa rin siya at saka tumango. I would always love to. Inakbayan siya nito at tinalikan pa sa sandido. Walang pakialam kung informal na to sa paligid ng mga tao o kung may nakahakita man sa kanila. Sa mga simpleng gilos na ganon, alam niya, proud na proud si Das sa kanya mula sa umpisa hanggang sa wakas.